Hi! Good afternoon, everybody! So, ayan na. Patapos na yung ating butter trail ni Rhea. Nag-tripla na siya. And, ito na yung ating so for our lunch today. Happy birthday to me! Ha? Uy, parehas tayo, di ba? Ang siya dito mga tao sa kuan. Sa? Binira. Hala, simba ko. Hindi naman tayo tatakbong kapitan dito. Alina, ibaba niyo na yung kanin. May kalimbugas na. Ay! Ayun na. Ilan yan? Baka mamaya ganyan na kaya kagabi, walo sa'yo. Isa wala ah. 40? 40 years old. Mga siraulo. Thank you. Salamat. Nak! Happy birthday, Nongna! Ay! Happy birthday, Nongna! Ano? Yun ang aking special guest. No! Halika na, magkaon na. Tagal mo rin? Matagal ma! Alya! Ito na ikaw. Ito na ikaw. Tulog ka na ako. Dyan na yan. Okay na dyan. Baka masunog. Walang patungan. Walang patungan to. Masusunog yung... Ito na, Nay. Ito na, ito na, ito. Ito na, ito. Ito gawas. Ito na, ito ka. Ito na, ito. Thank you. Salamat, Scarlett, sa 5,000. Birthday, Mama G. Ma'am Gigi, happy birthday. Bakit B? Babalog daw. Wow, yung hiya ako sa baluga ah. Kali pa po kami sa birthday. Wala pa po birthday. Wala si Kuya. Scarlett, thank you sa ano. Ay, Coke, soft drinks you want? Meron na rin. Ano ba Ay, gusto wala mo? walang cake. Ba't walang cake? Walang lulins. Ayaw daw niya ng... Ano yung mga cupcakes na ito? Ha? Cupcakes daw. Walang lulins cake. Wala po cake? Magpabili nga kayo ng cake. Oh, okay na yan. Hindi ka kaya ng cake. Hindi ka na ba? Huwag na, hindi mo ka si ano yun. Paano pa? Okay lang, bagay naman Ano sa ka akin na yung yung ano. ano? Ay, saba, mukha kang basurahan. No? Hindi ba lang upo? Hindi mo na muna bangko? Ano ba yun? Pwede mo po ang laban. Oo. Trash bin agad. Jigjag mo. May kausap di taas. Hindi nga ka nagkamukha ko ba si Di Alonso, hindi. Ang sabi niya, hindi naman Di Alonso, sino si Ami Piris daw. Yan na, picturean na. Sige, shrimp ang nan. Sa kinangala ba yan si Uyong sa... Ano yung head sa catering? Kapalit ko sa dami. Pangalan ng Uyong sa Nag-favorite siya shrimp and corn. Baka niya? Hindi na mo sa rice. Na. Anim. Ito yung spelling sa crane. Hindi rin ginamasog na buhay. Ayaw magpapali. Ano, wala si John Davis sa tansin mo. Nag-video ko. Paano ka dito? Dito butang. Asa mag-idya mag-picture? Diyan, ano dali man? O, hindi siya kabalo ka ng birthday siya. O, hindi siya kabalo ko Wala ng siya birthday. kabalo ng birthday. Wala kasing cake. Sa man ni? Ako bidyan. Taho. Ako bento. Ako kayo. Akin na yung... Ibilag muna natin sa init to. Ano ba gusto mo, Ma'am Gigi? Kailangan ba to ice? Taling. Talaga? Ito yung kahapon na ginawa mo. Yan yun. Frozen. Ay, salad. Ako jelly daw. Warma? May tubig? Parang kulang na. Jelly ba to? Ano, jelly salad. Parang kulang na sando. Ayan. Salamat ah. Ano ba to? Coffee jelly nga yan.
Para sa picture. Ito pag coffee, dapat meron tayong something like there's like sabaw. Yes, that's So, true. kumikinis ka lang, nag-iinis ka Parang lang. it's like taho, yung parang kulang lang siya ng parang ano, yung parang sago. Melmar, ikaw na pakausap ko. Parang may... Parang mas gusto ko si Melmar. Hindi kasi saglit. Oh, gusto ko yung babae kay... Gusto ko yung ang bukog pa, kasi nanas masaw dito, ha? Ha? Crib daw, katong crib. CRIB. Sa bata. Nag-crib daw siya. Picture sa bising bin, alam daw kaon. Amo na mag-picture, picture ka? Oo, Amo dapit. dito na lang, oh. Dito na lang si Dio. Dito na tayo lang. Against the light. Ha? Wala ba ng daw ng Gcash? Balik kasi mo, Day. Wala mo ng namin Gcash kasi Kasi mag-against na lang. Sa natin na Sa'yo mo kumapasin, baby. 2,000 naman. Iba, sa'yo mo na kay pasil ang bayad na pabandod ba? Ali na! Para na isa na ako. Nagkuha na ka, Dili ka muna. Wala cake lagi na. Okay lang. ikuhan siya. I-upgrade. I-update ko. 38, 40 naman nilang. Okay naman ako. Awa ako. Ako na kung nag-save ka rin. Ay, ikaw na lang. Ano natin yung basurahan? Pili na siguro. Oh, open mo nito. Ang hype na. Agpasa mo! Picture! Ali na! Ano na magbigay? Yung ginagawa mo yung gusto maliit na mo. Yan, sila nana yan. Balin yan. Alin na riyan? Paskong Pasko ha. Day, ah. December Mo, Day. Day. Ha? Mana ito nga? Pero like to. Ma'am si G. Naging baby. Okay, ma'am. Pasok. Raya, ali ka niya. Siya, gi. Hindi siya busog sa ibo. Okay, allowed na po. Ano na? Ang baho na ng mga hinila, ha? Ang kanilang kain. Ay, let's pray. Melmar. Okay. Tinakamala. Puro may gaganti. Sige na. Sige na. Bakit ito lang cake? Ikaw, Mar. Okay, good. Nakika? Dili mong naumar, anak. Ano sa ingredients? Sa dating ipabili sa Nasa, kanil? Ano, gamit mo ka-cake? nasa ano siya? Nasa sila. Nasa CDO. Oo. Ayan. Siya labing kakarolitin mo, no? Pili ko. Alex, nag-promise mo si Papa B? Nag-message siya. Sabi niya sa'yo na ipadala. Wala kang decree. Kasi nagpadala siya ngayon. Hindi ko makukuha yung sa Select and play. Sabi niya ipa-check daw. Yo. Baby quick daw. Okay. Now, do the honor. Ay, ano mo? Medyo mo. Ilan ba? So let us acknowledge the presence of God. Let's make the sign of the cross in the Father, Son, and Holy Spirit. Heavenly Father, we adore your name. We thank you for all the blessings of life. We thank you for everything, Lord God. As we celebrate, Lord God, the birthday of Alvin, Lord God, we give him the blessings niya and need, Lord God. At gabayan po siya sa lahat ng lakan, especially po sa lahat ng tour niya, Lord God, at sana sa business also. And also, Lord God, guide her sa lahat ng panahon. And of course, Lord God, also bless us individually. Kami lahat dito, Lord God, bless those hands na preparing foods and sponsor animal food. Together, bless us, O Lord, and these like this which we are about to receive from the bounty of your Christ. Amen. I-bless mo rin po yung mga langaw. Happy birthday! Day to you! Ay, ganila! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday, Angel! Wala naman yung Sa man na siya. Basta may mag-blue lang. Siya na ang nag-birthday. Wala na nag-cake.
Let's eat! Kain na. Alin na kayo? Kain na, kain na. Kain na. Wala pa yung nagsan wala yung signal. Kaya mga yahay. Uy, pwede din na October. Oo, 28. 8. Pwede na kayo, kain na. Kainan! Gusto ko matikman talaga yung jelly kain. Pros pa kasi. Ano ba na din? Ilagay lang to. Ilagay na sa initan. Ay, pamilsa naman. Asan yung takip? Ilagay na sa initan. Okay naman siya. Baso. Hindi mo jelly float mo. Sama ko ba itong dili-dili na ito ba? Gusto mo nagkaon. Gusto kayo mo no? Asa dito, Ria? Nalagay mo ba? Kala ko. Pagkaon na mo, mga Ano ka na? Sino daw sa tindahan? Pag dito tayo kakain, kulang kutsara. Pag sa taas, kulang kutsara. Kasi manindinig. Kulang Hindi ko tsara tanong. Ano man eh? Kasi si Itzing bitaw mo, rakidala na tanan dito unahan ng pinawaran. Dala o, kutsara o. Para na sa mga day. Pati, ano service phone ba? Service phone. Ay, ako na mangulam na din natin balik ba? Yan lang lang ginigilag mo yung gino. Ay, signal. Saan yung kandila kasi? Happy birthday to you. Ako tsara. Wala tayong bisita. Ay, wala tayong lain na visitors. O, di natuloy si ano. Ano di ba panikamot? May plato din. Padalit at spaghetti. Spaghetti ko ni mama. Ano magdatay ko? Kinagan ba sa akuan? Flying butterfly. Ito talaga yung pang-diet na free. Gaya ko tagpuan na rin puntangan sa kana mga sugapan. Ano man niloloko ng tingnan ko kasi nito. Ay, may diet. Mahaba ang bahay namin. Kala ka ma? Gago mukha ko rin. Kaya ka? Upa, may ikay rin pa dito na orange lang to. Allow di siya mag-boy scout ko ano? Scout? Mark? Scout, ang sila sa Girl Scout. Pero pati sapatos. Iyan niya. Gusto mo talaga may sa Kaya Pwede ko, allow di siya? Allow siya? Oo. Okay na di ay magana siya. Dili siya. Dahil dyan si Cara ba yun? Lagi siya mag-girls voice yun. Masugot na maestra ba nga? Bokon. Marami naman gud siya. Ikaw naman gud siya clearance. Sa usang ng kilapan gani. Bayad mo siya 50 nga. Palitan na ako sa vibrator eh. Pulis ka rin siya. Magpulis. Ha? Baka mag-criminal siya, madali pa yung mo. Hindi na kinalam eskwela. Malay mo naman siya yung unang ano nyo, di ba? Para ba nagkuhan sa tuwa nga pulis? Ay, kanang... Pero si Stewardess, di na siya drink. Isa mo ba? Sige, wala. Kaya magsabay sila ni Hindi ako nakagraduate, yung makaburos na. Turlo ang dami. Giunahan. Saan na lang? Bimbolo ka lang eh. Si Jing daw, kay magkuhan doon siya nag-crave siya, macaroni. Hala! For breakfast. Tawaran, ang ganun, hindi ugali. si Parks. Nandun pa sa bahay. Ano sa bahay? May ginting. Ano to? Like, Kain na, kain. Gamay lang kawanan ninyo ha, para niya panyapon po. Advice mo na. Mabalik, yun nila kupal karoon na nagpunog ba? Lagi, nung sa man sila eh. Garap man. Bukan lang ako karon. Gapon, huwag ilangaw gapon. Bud kayo. Bali na lagi ng pato dito. kasama sa invitation. Sa mga guests.
Wala naman ang langaw. Ang tamis ng spaghetti mo. Kung anong oras darating si Digamon? Andiyan yung girlfriend niya, dumating. Agay! From? From? May kahati pala ako sa puso mo. Uy! Uy! Ay, okay! Ako ba? Wala. Oh, bakit? Bakit? Scarlett. Okay naman yung tali siya sa puso kasi lamang ka naman sa ano, sa taas ng puso. Ibalik ko sa'yo. Oh, ba't ayaw mo siya pagbigyan ng pagkakataon? Ayun na naman. Oh. Si Jimmy so happy. Nana po ni Elvin dire. Tapos yung istorya ni mo sing, oy, Sana all, si ano sing na lang, gano'n ka na magpa-chikinini. Napakan magud na sa iri. sing! Sing kagubot ka nung Nanginay sa sing. Absan sing mo. Wala siya tagalang no. Kinilaw ah. Tanaw gali gibitok naman na siya. Wala. Puro kinilaw yung sunod sa yung kuwan. May kanon. Oy, nagtanong ko niya. Mm-mm. Nagmalasado pa. Long may nagmalasado. Pag imo ra gud magtungkuan kan bilang na ay asin nga nay parang pabilo sa to. Ilan sa dong siyang kuha? May uwel ba? Tubig dayon. Ah, tatlo lang ba? Ano ba? Okay, masilaw man na sila. Duga nga na po daw. 300. Ah, kulang pa. 1.5 at hindi po. Ah, Duga nga na nakaroon na pamandagan eh. Ay ba? Ay, upat gaya ka na yung ilagay. may kulang pa ako. Ay, wag na. Ngaman si Mon Chiching. Binayaran to ni Daddy bago siya umalis. Ah. Yung drinks, saka yung pang manok. Eh, wala na yung kid. Mm. Sabi ni Mama kayo, nag-lift lang tayo. Galing na dati mag-English. Ano man? Hindi lang ang nakaon na lang. Ay, sa liling. Kayo like to. Kasi, Gandib. Pa John Rock, John Rock, yan ang ta ha. Lang. Bukan magulo sa tubig na alat eh. Alam ko kasi 10:30 ka dati. Ang wala pa kasi rin 11:30. Ay, napuntot po eh. Napa? Seryoso sa TV. Lagi, anak hindi kuha. Tako. Diray ka tayo na niya. Happy Ganda na ko yung Anong ganyan na? Na? Ay, tito mo ikaw eh. Ganyan yung kinitito mo yung makapal na ano yan. May korte. Ayan man, flashlight. Kasi manipis yung hiblog mo. No? Hmm. Kawan na sang mulut. Kailangan ako. Ayan. Kain. Aba. Na. Pinira na siya. Ano sa kanya? Bakit ba kanan ba? Jollibee, ano sila? Dati. May birthday ba? Anong sila doon sa ano? Sila parang. Ano meron? Bumili sila ng ano, bumili ko ng Boy Scout. Nagutom.
Hindi ko lang sa kanan. Hindi lang nga. Update lang siya. Update mo ngayon? Update ka lang papasok. Punta na sabi mo. Ang nila. Ako baso mo siya. Baso din sing din. Sa kanya lang magawan niya. Ay? Ano daw sa Jessica Palia? Kilala ha? Ang giro ka pa. Ano yan? Ang hinapard. Oo. May deliver? Sila, pwede ka, kuwan, corn, o crabs. Magkakamog na. Bakit mo naman? Ano? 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 Ito na. Bagbuan mo gusto sa namin. Tatala. Ito tataw? Sige. Ito daw. Kaya ganyan na kawang gabi sa tinindan na. Pero? Wala mo nilaging gunting ng kwanta rin. Kural. Wala pa. Wala. Pusti. Ha? Wala pa ba yung pusti? Gusto nga. Hindi na, magbugas. Kain. Kain ka, hugas ka. Asan mga bata? United Coffee Gelatin, if you want to taste it, feel free to get. Hi mga live viewers. Huwag na yun. Para kayo kukunin ni God sa ba? Yan hindi mangyayari. Dito tayo din. Ayan. Dito mo siya. We do still have spaghetti here. Come on, guys. Also, the coffee gelatin. Spaghetti is inspired by Jollibee because ang nagluto ay si Jollibee. Ayun, ito na naka-red. Bakit na advance na mo? Last year din, hindi naman ako dito. May party. Ano may kali? Dapat 17 pa. Version ng 40. Last year ganun din, tapos umuwi kami ng mga sa Pangasinan. Para dumala ko sa promotion ng uwian ko. Maraming mga tao. Yun ang araw ko uwi. Wala mo ang tinatang puso doon. Puso na sa akin Wala doon. ginaw niya pag ano. Ay, ang Judia ka, Angel daw. Ay, yung ka-Angel oil pala. Nasabi nga pala yan. Mark, kasabay ako, Mark. Wala din ngayon natin. Ay ngayon ba? Lunch nila. Wala ngayon siya. Wala ka ba? Kailangan ko ng padatan ba? Sagol na lang tanan. Asaw. Padati ba? Ipon yan tsaka ang ipon tsaka spaghetti. BH. Ano? Talia, what are you doing? Are you playing? Ito sa favorite mo naman pwede. Are you playing? Panapong yan. David yan. Ito na mga tatlo ba yan? Ay, Aman niya ni... Asa man yung kuhan, RJ? karoon na ka na po kapag Tawindaan sa ano kaya ipatos na si Mark. Ay, pagkamay-kamay sa primero na. Apil ka naman? Magan, may kahit dubay ka naman. Dati ka doon. Diyan manok lang naka itong hipon tsaka tahong yun. Bag dial. Uy! Kanang langaw. Bigay mo. Ipadala ko kaya isang tray dun sa kanila.
Tapos ibenta niya na lang sa mga katrabaho. Argel, wait lang ha. Alala ko pa, Argel. Pagulat sa si Argel, basta magkaon na. Sorry, sabi ko kasi padalang ko siya ng lunch pala. Sorry, Jen. Hi, dancing dog. Ay, sorry. Ay, ganda nga nung siya. Tako mo muna to. Ang coffee din. Si Amanda? So, pating ka lang ang busog mo na. Ayan, bungaw. Frozen lang siya. Ay! Si Argel ba? Walang lunch. May sweet siya ba? Rubik siya ba? Sampun man. Nahulat yung ating story. Papa Mark. Nandito na si Ramsey J. Si? Tagalagundong. Nag-invite siya ako eh. Ito lang? Italing ba? Ay, magbalot na lang. Wala tayong plastic labo. Ang takubaan. Ayun, pala ko nang na. Yan ang tayo. Tayo. Kaya ba siya mag-spaghetti kay Dili, ilulutan lang? Dagan kayo ng sauce. Ayokong tipid. Dapat inalo yan lahat na sauce. Marami pa doon. Nakakaumay naman pag sobra. Christine, are you okay? Dito ka rin magbugas-bugas. Because you're not okay. May mag-sing ka. Ito, Aria. Ano to kay Argel? Ay, libre man. Maria. Hindi, ano to? Pasta pa. Yeah, Diday. Spag si Spag lang Diday. si Diday pa. Mama, yun ho. 640. Meron bang may sauce pa sa taas? 640 kon man. And si Musingay ko siya. 41. Parehas, 41. 8.5. Ay, naada na. Bigat nung sa Jollibee. Ang ugat. Nasa stove. Nay, nandit, bibig ko ka pinasa. Ano ang timbang? Kasi timbangan. Bago. Wala na oh. Marami pa naman to sa taas eh. Bago na yawe. Abi ni Amon pa. Gawin na rin ni Aging. O, di ka ni sa saan nga langaw. So, bye guys. Happy birthday mama. Gamit kayo na. Yung nag-stop na yung live. 5 na tayo ha. Right? Hindi naman kung sana eh, mahuli naman tayo pare-pareha ha. Hindi, tsaka may dala kami. Ihatid namin kay Sisi. Bakit akong sinasabi pa? Sobrang guilty mo. Nagdadrama. Buti naalala mo pa ako. Huy! Ang isa ka mga tao. Bisaya lang yun. Oh, matagal ka na hindi nakakasigol sa kanya. Oo, so yan sa Padulong. kalimutan ko lang naman. Cards yun. Tsaka saan ako pupunta? Lagi naman ako iniiwan. Si Oyo kasi hindi nagpapaalam. Yun lang. Ano? Para? May tatlo ba na eh? Lugan na nun eh. Taa pa ron. Mga Ano pa sa taas? Luto pa. mga taklob, nasaan kayo? Nag-ano ka ng jelly? Wala pa. Ay, ikaw pa, Pip? Yan, yan. Bako lang iba, pero gaya, papan ko ano niya. Okay na yun sa anak mo? Meron pa ng pasta. Dagdagan mo pa.
Ikaduha na ako na sa May natumban pasta pa niya. doon. Gani kaya inagalan ako. Tita MB sila ano, sila Loloy. Kumain na sila. Oh, padala ng pagkain. Pag-alan ako ba? Padala ng pagkain. Sige, napay. Spaghetti tsaka ano. Ipadala mo kay Jennifer. Ano? Tita Kim naman to. Tsaka yan, coffee jelly bilhin mo. Padala mo doon sa hospital. Ito yung lagay mo sa coffee jelly. Dala mo sila. Ikaw ba pupunta sa hospital? Sarap ba ito? Wala ko anak Kimbe. Lami lagi kayo ng jelly o gagaling kayo gatas. Lami masarap dito. Lami kayo. Pag dito ako nagpasko, yan ang gagawin ko. Ito mo yan. Coffee jelly. Sorry. Ito, sampo ba? Naapa dyan pasta, may sauce yan sis. Oo. Pakukulaan na lang. Hindi ko muna kasi niluto lahat. Kasi ay, ito. Tita, may manok pa dito. Ano mo sila sa ospital? Parang niya apple ka ba? Niya po na nilapan. Tanghali lang naman yung budget ni... Kana mo na yung daron? Tanghali lang yung budget. Hala pa! Natikman mo ba? Hindi pa. Balik ko itong maya pag walang ano. Pag hindi masarap. Tampo na lang natin spaghetti ba? Wala hindi masarap sa iyo. Pasta mo to. Lami. Dapat iwalay mo nila. Wala na. Iniwalay mo. Nakapay manok ko. Dagdagan mo yung manok. Ulam nila hanggang gabi. Tsaka yung ano ba? Ano? Nana Humba. man siya na ako nagibutan nga. Humba. Oo. Yun hindi mapanit. Yun ang Pinaghalo mo yung humba at tsaka ano. Sige na lang ah. Sige na lang. Kanin. Ano lang kanin dyan? Baan? Meron silang kanin nila. Bilog ko dyan, eh. Sabi na bang spaghetti, chianti. Dalawa sila rin tita. Oo. Kung yung lagi na yung spaghetti din. Kung ano, pag napunasan ng ano, wala. Ano daw? Kasama siya. Ilahat mo yan dito. Sige, may pasta pa doon. Para mahugasan lang. Ilahat mo naman. Ay, pero napasan ko siya. Thank you, Ma'am Sige. Sarap. Ito, wala lang siya. Yan, sino ito sa niya? Paliw ka pang ito, ante. Dahil kaping-kapit talaga. Kaya nga coffee jelly. Yung isa, Brenda, di pa naka-prepare. Langaw sisi! Ay, langaw! May langaw sa loob! Baka mamaya ninunguya nyo, langaw na. Sabi niya, ng gulaman. Gulaman, lalo pala yun. Tatlo kanin. Thank you so much mga moms. Ayan, pagkatapos ng soft drinks, di ba may isa pang kulang? Ano, chaser? Para mag-completo. Thank you sa mga babate. Thank you sa inyo lahat mga moms. I love you so much. So later, biyahe na ako pa Manila. So hello Manila naman tayo mga moms. Papa B, thank you sa pahabol. Ate JJ Ritz. To my social climber family, Villanueva Babanha family, mga moms, sa lahat ng mga supporters of viewers, maraming salamat. Ate Nels, thank you. Mama MJ, maraming salamat. Utol Bench, thank you. Scarlett sa pahabol, na maraming salamat. Daddy, of course. To my Didi, thank you so much, Daddy Didi. Daddy Ed. Yun na lang. Daddy Ed, thank you so much. Sino pa ba? Basta lahat.
Sa lahat ng mga magpapahabol, sa lahat ng mga nanonood lagi ng aming mga live, ng aming videos, ng aking YouTube. Thank you so much. Sa mga hindi nag-i-skip ng ads, may mga ads po ngayon dyan sa baba. Huwag niyo i-skip. Ang naghatid ng food kay Argel si Mark, asawa ni Rhea. Thank you. Maraming salamat sa inyo. Sa 15 pa talaga yung birthday ko. So, nag-celebrate lang din ako dito in advance kasi gusto ko mag-birthday with them. Celebrate with them. Diba? Ito yung isa sa mga family ko. Thank you. Gin Team, Road Trippers, Family of Course, maraming salamat. I love you guys. So, ang anak ko sa Antipolo, thank you sa pag-aalaga sa bahay natin. No, hindi ko lang yung bahay natin. Maraming salamat sa inyo. To everyone, sa lahat ng mga second mom ko, mga second tatay ko dito sa online world, maraming salamat. Thank you sa mama ko, Mama Jolly, thank you. And, of course, kay Lord T. Thank you so much. Abangan niyo yan, ha? Abangan niyo yung... Samahan niyo ako, ha? Dadalawin ko si Mama Jolly. Kailangan nandun din kayo. Kasama namin kayo, ha? Thank you. I love you, everyone. God bless you. Thank you sa mga pabate. Thank you sa mga greetings. Thank you sa mga nagpi-PM. Sa mga nagpapabot ng kanilang mga regalo, maraming salamat. May sumasabit kasi napatikim ako na ano. Ayan, para may hapunan na mamaya. Kasi lola mo nagtatanong kung daw ulam. Sabi kayo, meron pa naman. Ayan, sa lahat po ng mga nag-chat, thank you in advance. Sa October 15 pa talaga yung birthday ko, so in advance ko lang yung celebration ko with the Social Climbers Squad. Kaya kung mapapansin nyo, wala talagang cake kasi hindi pa naman yung mismong birthday ko. Salamat sa inyo, ha? Oy, may mga ads na nakikita nyo sa baba, pindutin nyo yung, wag yung X-up, pindutin nyo mismong ads. Mag-a-appear yan, tapos back nyo lang kaagad. Ha? Lami? Ano pa nga yan eh? Huh, masarap daw yung coffee jelly. Mas masarap pa dun sa huli kong nakilala. Ha? Na-miss ko tuloy may Starbucks mamaya. Starbucks ako mamaya? So kung mag-Starbucks mamaya mga moms, mga ano lang yan? 0930-10... Charot lang. Oh my God. Mamimiss ko yung kuliglig. Yung ilog, yung ingay ng ilog, ingay ng mga bunga ng mga kasama ko. Pwede ka ma'am simbalik? November 5. Magbarko ako pa uwi para may mga dala kong paninda. Ha? 27. Thank you sa inyo lahat. Maraming salamat. Abangan ko kayo sa 15, ha? Pero yun, birthday concert yun. Oh. Yes, pagpunta ko na Hong Kong. See you sa mga taga Hong Kong, ha? October 22, 8 a.m. Tamar Park. So, nandiyan kami. Kasama ko po yung aking mga kaibigan na road trippers. So, soon, kung ano tayo, no, makapag out of the country din kaming lahat ng mga social climber. Salamat sa mga pabate. Thank you. Hindi ko kayo maisa-isa ngayon. Dire-diretso yung lumalabas na mga message. Salamat. I really appreciate every message, every greetings. Oy! Oh, Ate May, thank you. Aba, nakakabigla naman yan. Is that a birthday? Thank you, Ate May. Maraming salamat po. Ayan. Kanina pa pala. Ngayon ko na napansin. Ngayon lang nag-star. Hindi ko kasi tinitignan yung star button sa gilid. Anyway, thank you. Basta sa 15, abangan nyo po. Gagawa ko ng mini concert.
Meet and greet si Bunso Mix si Tatay Jet mo sa Hong Kong. Lilibet ka ba rin? Oo nga po eh. Kaya lang, baka hindi kami magkita doon or magtagpo. Well, hopefully, diba? Thank you! Maraming salamat sa inyo mga pabate. Jessie Villanueva, ikaw ba yung pinsang ko? Nick, si Rebecca, hello! Ang dami mga message. Shania, Lilibet Ellen, Emeriel Ben, Jeannie Penafiel. Ayan, thank you. Sabi mo, feeling butterfly. Oy, kanina pa siya palipad-lipad. Okay, pero yung lutuin yung Alin po? noodles ba? Ay, oo nga pala ito. Parang pasta. Meron ka ba dyan? Ay, ano na? Pasta. Asan? May pasta ako dun. Doon? May pasta ako. Ay, para maano mo yung mga bata. Kahit kalahati lang kasi kapag 1 kilo, walang... Unless nagdaga mong tomato sauce. Marami namang sahog eh. Thank you. Maraming salamat sa inyo. Jocelyn Cadot. Salamat. O, babalik ako mamaya mga mama. Abangan niyo po yung biyahe namin. Ihatid ako ni Mia sa airport. Siya yung maghahatid sa akin. And of course, sa mga nakasama ko magluto, kay Rhea, kay Ate Vivian, kay Baby Girl, thank you. And, Jocelyn Umayam, hindi ko rin po alam. Gcash na lang. Gcash na lang Ate Jocelyn Umayam. Sige na. It's 0930-102-5760. Ganon. 0930-102-5760. Ano ma?